mga ka-Jamex! Welcome back na naman sa aking YouTube channel ang pambansang Unsa daw? Bago na to sugdan na atong new vlog is unta naka-like, share, naka-like og subscribe ko paliog akong YouTube channel. Please guys, subscribe ako YouTube channel kay gamay pa kaya ako mga subscribers. So, karon na video guys is bantay batang akong tirada karon kay nagibuhat akong suon. So, here my baby boy Clydin. We're crying. Ching ching ching. Ay siya guys kanang pag makatumang siya sa cam is happy guys siya. So karon guys is maglaps ko wano na ako si baby kay yung bata. Look at the camera. Hello. Char. So ako sa car down si baby guys. Hello. So ato ta sa baby. So, ito may saan guys. Here. There. Ouch. Dapat ikaw sa camera. Here, my baby! Aching, ching, ching. Aching. This is my bed. Liman. Say. Dance. Nurse, kisa katag din sud anos? Kita katag. Gidalan niya? So yan nga mga ka-Jamex, ano na takarman ni Udto, kay gutom na kayo with my baby Clydin. So, are you eating this? This is very yummy. Gutom na taman ng tato ko. Ano may tao? Magkano siya ka na na? Pero may sud baboy. Look the camera. Hip ng iyong ninanais. Satu kiss. Later na. Sudah magkaon maghawid baby. Sa mundong ito para sa'yo, patingin ng buong daigdig ng ako'y kapang mo. Ayun sa'yo! Pakol! Saan ngayon? Blackpink mida! Mga
mga ka-Jamex, ang akong day karon is bantay bata yun ang akong tirada. So, with kaon na kay gutom na kay guys. So, dayan takotob guys kay di ko pa katarog kaon. So, unta nalinga mo sa akong content kay Diyos ko mahuna-huna na content GG ko basta about sa content. So, katara mga ka-Jamex, and don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more video. Bye bye mga ka-Jamex. See you sa next vlog. Naing kigbaho yung